Ako po si Fermina Ponte alias Mina, 62 years old. At ito ang istorya ng aking tato. 1979 na natatakan po ako ng Sige-Sige Sputnik. 1981 nung nakulong po ako ng Quezon City Jail. Sa kasong pandurukot kasi na barkada ko, ganun. Naging tambay ako sa Cubao. Lola, pwede ba namin makita yung tatak po ninyo? Ito. Sputnik ng planeta. Lola, kwento nyo muna sa amin kung paano kayo nasadlak sa ganyang pamumuhay na yun nga yung sa pandurukot. Kasi nabarkada na agad ako, nagloko kasi ako dahil na hinigpitan ako ng mga kapatid ko dahil bunso ako eh. Yun, nabarkada na ako, na ano na lang ako, nasa Cubao na ako. Bata pa ako, mga 17 na. Doon na umikot ang mundo ko sa umaga, mandudukot kami, sa tanghali, pahinga, tapos sa hapon, dukot uli, sa gabi, tulog. Everyday, ganun na routine ng buhay namin yung pang-araw-araw. Pagka minalas, nahuhuli. Bakit kayo nasadlak sa ganyang pandurukot na pamumuhay, Lola? Anong kabataan niyo? Kasi napadpad ako doon sa lugar na puro mandurukot yung mga kasama ko, kaya natuto ko. Hindi ko naman pinag-aralan, pero lagi kasi nila akong kasama. Parang nakita ko yung mga technique, hanggang sa natutunan ko na rin. Pinag-aralan ko yung pagbukas ng, nung first time kong pagbukas ko ng bag, hindi naramdaman, parang nakasanayan ko na yung nawili na ako ng magbubukas ng bag, ayun, hanggang sa natuto na akong mandukot. Meron po nag-impluwensya sa inyo? Wala naman, kasi yung surrounding, yung halos lahat ng kasama ko, iba-ibang tatak yun. May bahala, may mga lady BCJ, mga babae rin, mga komando, ganyan. Puro ganun din ang ganun ang hanap buhay. Walang nang-influensya, kumbaga sa kasi stow away kung di ka hindi ka kakain, hindi ka magkakaroon ng damit, di ba? Dahil na rin po sa kahirapan. Kasi nag-umpisa lang naman yan nung hinigpitan ako ng mga kapatid kong lalaki. Nung nababarkada na ako, lalo ako nag-rebelde nung pinipigilan ako ng mga kapatid ko. Kasi pinanonood ko sila eh. Nakikita ko kung paano sila magbukas ng mga bag, mga zipper, ganyan. Pinag-aralan ko lang yun, natuto na ako hanggang sa, yun ang technique na araw-araw, ganun na lakad ko. Yun na rin ang buhay ko. Nung first time ko, kinabahan pa ako. Kasi siyempre, niisip ko baka mahuli ko, ganun, di ba? Eh nung first time kong hindi ako nahuli, parang nawili na ako halos. Kasi araw-araw nga, ganun lang ang buhay namin eh. Kaya lang pag minalas, nahuhuli. Ano yung mga kadalasan na nakukuha ninyo dun sa... Mga pera, tapos wallet. Yung wallet, pinatapon namin. Basta kami, pera lang ang kukunin namin. Kasi nung kaputukan pa naman, di pa uso yung mga cellphone. Puro pitaka lang. Mga ilang beses nyo yan? Matagal, anak. Ang tagal ko dyan. Hanggang sa Maynila, ko dyan, Baklaran, ganyan. Meron kayong isang karanasan ba na talagang hindi nyo makakalimutan? Oo, anak, hindi ko talaga makakalimutan. Yung nahuli akong sinako na ako. Pwede. Naiiyak ako. Okay lang po. Nahuli kasi ako. Kasi sa amin mga nandudukot na ganito, pagka yung kilala ka na ng pulis, may tawag silang hinug na, gano'n, di ba? Sinako na nila ako na, buti na lang, hindi rin nila ako tinuyap pa, parang tinakot lang nila ako eh. Nagising ako ng umaga, nandun ako sa basura, nakita ako ng mga bata, yung mga nangangalakal, tinanggal yung tali ng sako, yun anak, tapos hindi na talaga ako, hindi na ako lumakad. Parang na sa akin na tigilan ko na, di ba? Kasi parang pinagbigyan pa nila ako ng isang pagkakataon. Natutulog kami sa Bernardo Park, anak. Pagka hindi kami kumita, doon lang kami sa mga... Pero pag kumita, lahat naman kami nasa hotel, lahat naman kami, hindi lahat. Basta kumita ganun, pero pag walang kita, doon lang kami sa mga crate. Paano kayo na-tsempohan ng polis doon? Alam din naman kasi ng mga polis kung saan kami makukuwi. Nagulat nga ako lang ang kinuwi, ang dami namin. Kakausapin lang daw nila ako, pero hindi nila ako kinausap, ganun na. Nakakaranas din ako ng mga bugbog, anak, nung kasalukuyan nagaganyan ako. Yung dalawang daliri ko ito, inipit ng bala ng pulis yan. Iniisip ko rin, ba't nangyari sa akin? Kaya lang talagang yung utak ko yung hindi sa akin ng pamilya, talaga nasa barkada ako, kaya naranasan ko rin yung kalbuhin ako, nakalbo na ako, dinanas ko na rin lahat yan. Nung nakulong ako ng Quezon City Jail, nahuli ako may complainant, ganun. Kasi minsan, salbahay ako anak. Kasi nung panahon na yun, nagrarugby, ganyan. Pagka yung lumalakad akong walang laman yung pitakang nakukuha ko, salbahay ako binabalik ko pa doon sa tao yung pitaka. Yung pitaka mo, huwag kang maglalakad sa Cubao nung wala kang dalang pera. Ginaganon ko siya. Ganun. Minsan natsyempohan ko, gumanon ako, may kasama pala lalaki. Yun, binigbit ako sa Presinto 1 sa Araneta. Doon, nahuli ako doon. Binigbit na ako sa headquarters.
Nung nabiyahe na ako ng Quezon City Jail, okay naman anak kasi hindi naman ako nahirapan kasi may tatak ako eh. May mga Sputnik din doon, may mga komando, may mga bahala, may mga ano. Inaalagaan naman ako ng mga Sputnik, binibigyan ako ng pagkain, binibigyan ako ng mga kailangan ko sa pang-araw-araw. Kaya kumbaga sa ano, hindi rin ako nahirapan nung nakulong ako kasi iba yung may tatak ka na ano eh, na... Anong edad nyo po nakuha yung tatubo ninyo na Sputnik? Actually, ito talaga yung una kong tattoo. Anak eh, Sputnik din to. Ayan o, planeta rin yan. Pinaglaruan ko yan, ginanunan ko, kaya parang hindi nakita. Di ba, ayan o. Kaya nagpalagay uli ako nito para, di ba, kitang-kita. Pero Sa labas nyo po nakuha yan? sa labas pa talaga ito, hindi ako nagpalagay sa loob. Paano po kayo nasali sa pangkat? May kanya-kanya rin nga kasi kaming grupo ron eh. May mga Sputnik, may mga ano. Pag gusto mong sumama sa bahala ka pupunta, di ba? Kasi kanya-kanya silang teritoryo nak eh. Ang farmers talaga, teritoryo ng bahala yan. Ang arayat, yan ang teritoryo ng Sputnik. Pagka nakalakad ako, tumatawid ako na arayat kasi pagka nakabunot ako at hindi ako na-mixture doon sa mga nandun, inaano nila ako, binebenga nila ako. Siyempre, Sputnik ako, di ba? Kaya tumatawid ako sa Arayat kasi yun ang teritoryo ng Sputnik, yung Arayat eh. Doon na kayo tinatakan yan? Doon na. Eh kasi, sabi ko, lagi akong pinag-iinitan nila eh. Nakakaranas ako ng, pinapalo ako ng bote ng rugby sa ulo. Puro kasi sila rugby boy, rugby girl. Eh ako, ayoko talaga sana yan eh. Galang natuto na rin ako. Yung araw-araw kasi namin magkakasama, gano'n, di ba? Yun, natuto na rin ako ng ganyan. Pagka nakabunot ako ng hindi ko sila binigyan, yung saltang biso, binibiso nila ako eh. Minsan, tinitibre nila ako sa kalaban. Pag may putok na, sino nagduduko dito kanina? Si Mina yan, pero kahit hindi ako. Hindi ko sila pinicturan eh. Picturean yung binigyan. Hindi ko sila binigyan na nakabunot ako, ganyan, hindi ko sila binigyan. Picture kasi tawag dun natin. Pagka nakabunot ako, hindi ko sila binigyan, chuchu nila ako. Nung natataka na ako, hindi na nila ako mabebenga kasi, siyempre may tatak na ako eh. Ayan lang arayat pag tumawag ako ng mga Sputnik, hindi na rin. Kumbaga, Lola, bilang protection niya. Tsaka nakita ko rin na naman anak maganda samahan ng Sputnik. Kasi sa Sputnik, hindi ka pwedeng sa labas ng basta-basta. Eh ako, nakikita ko kasi samahan nila eh. Hindi naman sa inano ko, kung may Sputnik ako, di ba? Nakita ko lang talaga na. Kasi sila nga, nagchuchuchuan eh, di ba? Oh. Pareho na silang tataka. Yung mga unang araw nyo naman sa bilangguan, Hindi naman ako nakaramdam ng kaba na kasi may tatak nga ako eh. Kaya lang, nakaranas ako ng tirya. Natirya ako ng mayora. May mayora kasi kami doon bahala eh. Halo-halo rin eh. Kaya lang, siyempre, pagka naunang nakulong sa akin, medyo matagal na. Kaya tumayong mayora, di ba? Okay naman sana yung sama namin. Kaya lang, parang pinag-initan niya ako yung pag may born again kasi, may mga born again na pumapasok, may mga pare ganyan, obligadong tumayo ka eh. Kaya lang anak, siyempre, pag may tatakang ganyan, priority yung mga may tatak eh, di ba? Eh, parang pinag-iinitan niya akong, ginigising niya ako ng parang aso, sinisipa niya ako ganyan. Hanggang sa dumating sa puntong nilabanan ko na siya, di ba? Yun ang kauna-unahang ko anak palag sa loob ng kulungan. Hindi ako nalaban talaga. Kaya lang, ginagawa na akong aso eh. Yung kahit natutulog ako, bubuhusan ako ng tubig. Yung basong kahit konting-konti lamang, gaganunin ako nun. Yung parang pinaginitan nga ako ng mayora. Kasi bahala nga eh. Nagsuntukan kami, nak. Pinasara ko yung Sabi ko, mainit ka sa akin eh. Wala naman akong ginagawa sa'yo eh. Gusto mo, labasan lang natin yung init ng mo. Pinasara namin yung pinto, anak. Siya mismo nagpasara kasi siya mayora, di ba? Sige, sara yung pinto. Panantukan kami sa kubeta. Oo, walang umaawat sa amin. Nung napagod kami dalawa, tsaka lang kami tumigil. Okay na bukasan. Binibigyan niya na ako ng pagkain. Kasi nakita niya, pumalag ako eh. Eh kasi pangit. Okay, gigising ka ng papaa, di ba? Pwede namang gising ka ng kamay. Eh, parang kang aso eh. Laging ganun na, kaya parang nag-init na yung ulo ko. Eh, napakabait ko kaya nung nakulong ako kasi nga, first time ko nakulong eh, di ba? Eh, ayoko talagang kahit sa loob makikipag-away ako. Kaya lang dumating kami sa puntong gano'n kasi inaagrabyado niya na ako eh, may tatak din ako eh, di ba? naipon na yung galit. Naipon yung galit ko sa kanya na laging gano'n. Tsaka pag may mga dalaw kasi pwede naman kami lumabas. Alam mo, ikaw, dalaw siya na ibang tao. Kuya, sabi mo, dalaw mo ako, ganyan. Para makalabas lang kami, ganun eh. Pag nakita niya nakipag-ganon ako, pinapapasok niya ako, napapahiya rin ako, siyempre, di ba? Papasok naman ako, pasok ako. Eh yun, parang naipon na lang yung ko sa kanya. Kaya lumaban na. Tapos Lola, ano na nangyari niyan nung mga panahon na nakuha mo na yung respeto niya? Oo, nagbigay na siya ng respeto sa'yo. Yung pagkakain siya, tinatawag ako, salo kami, ganyan. Hanggang sa naging magkasalo na kami, binibigyan niya akong kape. Kaya sabi ko nga sa kanya, kasi marami rin naman binibigay na pagkain sa akin yung mga Sputnik. Kaya, kumbaga hindi kami nakakaranas ng
Sabi, hindi kami kumakain ng rancho sa loob na. Hindi, nung naging magkasalo kami, hindi ko rin siya pinaranas ng ano, hindi siya gumagasa sa akin kasi yung responde ng mga Sputnik, yung mga kakosa ko, talagang iba sa umaga. Pagising pa lang na umaga, may almusal na ako, tanghalian, hapunan, may pera pa yun. Inaano ko lahat sa kanya kasi pangit yung kami na lang dalawa magkasama sa kulungan. Di ba? Mag-aaway pa ba kami? Ayoko rin naman kasi na may makakaaway. Kaya lang dumating lang talaga sa puntong nag-init na yung ulo ko eh, kaya lumaban. Kasi yung tutusin na hindi ka pwede lumaban sa mga mayore. Oo, hindi ka talaga pwede lumaban na. Naobserbahan din naman kasi hindi lang naman kami yung metatak eh. May mga komando, may mga BCJ din. Opo. Eh parang inudyukan na lang din ako ng mga, palaga mo na yan, huwag kumain mo lagi. Parang ganun ba? Hindi ba yan mo eh, mayore. Oh, hindi pwede yung ganyan ko, mayo. Ako ganyan yun. Yung parang nadala lang ako sa ano, di ba? Ayun, kasi nagpantig na, di pinalagang ko na, di ba? Kasi sa patakaran sa lalaki, bawal pumalag sa mayor eh. Kami, kung puro kami babae, iba-ibang pangkat, di ba? Talagang inano ko yun kasi abusado na eh. Tapos simula nun, Lola, naging maayos na yung samahan ninyo. Hanggang sa lumaya ako, naiwan. Nagkapatawaran naman kayo. Oo, lumaya ako, naiwan pa rin siya ron, dinalo ko pa nga siya eh. Dinala ko siya ng mga pagkain niya, mga ano, kasi may edad na rin naman eh. Kasi matandang bahala na siya eh. Matanda pa siya sa akin, bata pa nga siya nung nakulong ako eh. Lola, paano yung tinatawag nyo na yung nire-respondihan kayo ng mga Sputnik? Kasi pag ganyan may pangkat ka anak, ano, kagaya ko, Sputnik ako. Apo. Alam na ng pangkat sa baba na may nakakulong na Sputnik na babae sa taas. Obligado yun, pakakatan nila ng pagkain nyo, pati mga sabon, Colgate, lahat yan. Bukod naman ng kulungan namin, kasi sa taas kami, second floor kami mga female, sa baba yung mga lalaki. Kami mga babae talaga, sama-sama kami lahat, pati mga metatak. Dalawa lang naman ang brigada ng babae ron, female 1 tsaka female 2. Sila ang girl ng mga lalaki. Hindi kasi sila pwedeng isama sa amin kasi kahit bakla sila, lalaki pa rin sila eh, di ba? Ang pwede lang sa amin isama yung tomboy. Kasi babae pa rin yan eh. Kasi may na-interview po ako, ang sinasabi, kaming mga bakla ay reyna sa loob ng kulungan. Papaliwanag kay Reyna. Sige nga. Kasi anak, pag kami bakla sa brigada, kaya sinasabing Reyna anak, asawa na siya ng bayan. Pagka may walang humawak sa kanya, bawa, may nagkagusto sa kanya, hinawakan siya. Eh, alam mo naman bakla eh, di ba? Diskarte, ganyan. Pag tulog yung isa niya, pwede siya sumalisit sa iba, kaya sila ang reyna. Ako marami rin ako naging tropa sa loob na bakla, mga nakulong din. Talagang prinsesa sila. Talagang sila ang pinaka-reyna. Kasi kami, hindi kami pwedeng, pag nakakulong kami, hindi kami pwedeng bumaba eh, di ba? Eh sila, talaga kasama na nila antimami yung mga bilanggon lalaki. Katabi na rin sa pagtulog. Eh sa amin, hindi sila pwede sumami. Ang pwede lang sa amin, tomboy. Totoo yun, Lola, inaasawa talaga sila ng... Oo, totoo yun na. Kasi pag metatak din, hindi naman nila, niligawan ng isang kakosa namin, o steady nun. Eh syempre, alam mo naman, hindi naman nabambuhay sila eh, di ba? O pagka wala na sila, lipat na naman sa ibang kakosa. Ganun lang, minsan, ibang pangkat pa nga eh. Kahit ibang pangkat, pwede niyan sutain. Yun ang tinatawag na diskarte na. Kasi, kung dun sa kakosa namin, wala na siyang napapala. Dito may napapala siya. Dito siya, di ba? Kasi, ano din ng mga bakla eh. Nag-adapt na rin yung kaisipan nila. Kaisipan nila, oh. Sa ganung pamumuhay. Ganun pamumuhay. Na dumiskarte. Para Kasi, mabuhay din. pag hindi sila dumiskarte anak, hindi, fighting rancho sila, di ba? Kakain sila ng rancho. Gano'n kayo tumagal doon sa kulungan? Kasi, mautak ako anak eh. Naglalagay ako ng itim, jello, pag may hearing ako. Eh, syempre, pag may itim ka, mapapansin ka na. Kasi piskal lang kami. O, ba't may itim? Sabi ko, kasi kaya ko hulang nagawa yan. Namatay ko kasi yung papa ko, eh, wala akong ibang mag-aasikaso sa mama ko. May sakit na rin yung nanay ko, kaya natutuwa akong sumama sa mga mandurukod, ganyan. Siyempre, maawa yung piskal, anak. Nadidismiss ako. Hindi ako tumatagal. Basta, nakailang kulong ako, pero lagi akong dismiss kasi, basta gagamitan mo lang ng mga, ano din yung mga, kasi sanay na, sa dami ng nakahalubilo kong tao, Jello, na natuto na rin ako ng mga salitang, alam natin na ikahihina ng mga loob nila kasi kahit mga hurado, di ba? Kaya hindi ako nakarating ng correctional anak. Pero sa Maynila, din talaga ako nakaranas ng hirap talagang nagbuyon ako doon na. Ibig sabihin niyan, Lola, nakalaya na kayo niya? Oo, nakalaya na ako. Nakalaya na kami ngayon. Sige. Mainit kami sa Cubao. Siyempre, pag may putok kasi sa Cubao, putok na sinasabi, ibig sabihin, pag may nadukutan na malaki, siyempre, ang uhulingin sa Cubao, kami mga manduroko, di ba? Umigtad muna kami sa Cubao. Lumipat kami ng Maynila. Ay, ibig sabihin, Lola, nung lumaya kayo,
sa kasamaang palad, bumalik kayo sa ganong... Ganun pa rin, oh. Yun na talaga pamumuhay ko. Hindi ako, lumakad kami sa Maynila, kaputukan ng People's Power na. Sinabihan ko na yung mga kasamaan ko dito, pag binaybay natin yung isang lugar, huwag nyo nang babalikan. Kasi People's Power eh. Pagmamasdan ka lang ng mga tao eh. O, ganun nangyari sa amin ah. May tinatalo sila, binalikan nila. Eh, ako pa naman na nag-open. Namimili ng tokong yung... namimili kami ng tokong. Pag-open ko, namili na ako ng tokong. O yung mga kasama ko na bumunot yun. Akto kami, binitbit kami ng pulis. Saan yun? Papili-pili pa kayo ng tokong. Bumibili ng short yung titirahin namin. Kaya kunwari, bibili rin kami ng short. Eh, yung pala, napansin na kami ng mga tao, tinibre na agad kami sa pulis. Sa presinto dos kami dinala sa Ilaya. Sa Quezon City Jail, huli ako hindi ako hindi ako naglinis ng CR dyan, pero sa Manila City Jail, binanas ko. Kasi wala pa akong kakilala ron eh. Pagdating namin doon, siyempre, di mo agad pwede pag malaki may tatak ako. Ganun, di ba? O dito, siyempre, wala akong dalang pera nun dahil wala naman akong dalaw nun dun eh. O di naglinis ako ng buyon. Linis ako ng CR. Araw-araw yun, hanggang sa nalaman na lang din ng mga Sputnik na may bagong lady Sputnik na nakulong doon yun. Hindi na ako naglinis ng CR. Nire-respondihan nila. Kasi basta may nakulong na kapwa nila Sputnik, inaalagaan nila sa selda yun eh. Lady Sput. Lady Sputnik oh. Lady Sputnik kasi ako. Halo-halo yun, puro kami babae. Ang inabot namin mga nanunungkulan, puro BCJ pa. Kulturero nga namin. Kala mo lalaki, lintikan tattoo, puno talaga buong katawan nun. Pero babae. Pero maniniwala ka ba, nahuli ko kay Tino, no? Naging kasalo ko pa yun. Sige. Kasi basta maboka ka lang, di ba? Ang tawag natin kulturero, kulto, kapi tayo, ganyan. Kasi may gano'n naman eh, yung first time yung pagkikita, yung magangan loob niya sa isa't isa, di ba? Yung kasi pag siya naman na nagkakape, pinatatawag niya ako. Kaya kahit hindi kami magkakosa, naging magka-vibes kami. Kami rin na naging magkasalo sa loob. Anong pangalan niyan, Lola? Bato lang namin siya kung tawagin eh. Talagang bato-bato. Mukha siyang lalaki na hindi, pero babae siya na. Burdado talaga siya ng tattoo, oo. May dragon paniki nga siya sa likod. Natatawa nga ako sa kanya, sabi nga niya, palagi ka na rin ng dragon paniki, kung di na. Ayos na ako rito. Wala naman kayong nakaaway dyan? Ay, wala. Hindi ako nakipag-away dyan kasi hindi ko na teritoryo. Mahirap din. Teritoryo ng BCJ kasi yung, yung Manila. Maraming BCJ talaga yan. Kaya wala kang gagawin kundi kung paano mo hulihin yung mga kiliti nila, paano mo sila magiging kaibigan, di ba? Kasi pag naging suwail ka at naging ano ka, may paglalagyan ka sa kanila. Kasi kahit babae, inaano nila di ba? Natakalan ako doon na. Kasi yung pulisuma namin panggabi, ano niya yun, inanay-nanayan niya. 5, hindi ako maray, hindi ako umiyak. Kasi kasalanan ko rin naman di ba? Mabigat din, kaya lang, talagang ganun Kaya hindi ako umiyak, hindi rin ako maray. Sabi nga nung pulisuma namin, matigas ka. Nagpatira, si Dulay, nagtitinda ako ng halo-halo, anak. Titinda ako ng halo-halo sa court. Diyos ko, gulat ako. Alam mo ba yung halo-halo ko? Basag lahat ang garapon, pati yung lamesa ko, nasira. Hindi ko nga alam kung tumakbo sa utak niya si Dulay, ba't nagpatira araw-araw naman dinadalaw. Inabot niyo rin daw po yung sa bahala, yung naghagis ng granada? Ay, oo. Hindi ba naggagis din? Dali lang na. Si Andeng ba yun pa? Kasi ano yun, pupuga sila. Pupuga yung kakosa niya, nakaano na sa truck ng basura. Nagagi sila ng granada sa 9. Ang dami nga Sputnik na may tama nun Buti nga, hindi nagpaano yung commander namin, si Amado Buwan. Napakabait naman talaga niyan. Inam. Walang masamang tinapay sa kanya na kahit ibang pangkat. Pag na problema, at kaya niya tumulong, tutulungan niya. Ako rin ang runner niyan. Ako ang nauutusan niyan. Pag nagawin sila mag-asawa, ako pinapupunta sa bahay nila, ganyan. Pag susundin niya asawa niya para dumalaw, ako sumusundo. Si Boy Kamatis, inabot namin, kaya lang, hindi na matagal kasi lumaya rin siya di ba pa? Nung pagdating namin dyan, dinalaw pa namin sa Bartolina yun, hindi niya nakilala yung mister ko, kamag-anak na yun Hindi kami pinansin, basta hindi kami nakilala. Tapos, nung sunod na pagkikita nila, tinawag niya ng kamag-anak yung asawa ko, siguro, dinalaw na siya ng mga kamag-anak, sinabing kamag-anak niya. Hindi kasi siya nakakilala, kasi si Jojo nga, hindi niya nakilala Ganun pala nangyari. Oo, kasi karamihan naman ng pag dyan, minsan nawawala na rin sa... Kasi maraming iniisip katulad yung mga pamilya sa laya nila, di ba? Naiisip nila yan lalo na pag kumalembang pa yung mga asawa nila, yung takbo ng utak nila na iba, di ba? Yung mga asawa nila, pag hindi na sila dinalo, yung pala may iba na sa labas, ganun. Isa yun sa pinakamatinding rason, yung iiwan sila ng pamilya nila. Lalo na pag may mga anak, di ba?
Ang kadalasang nangyayari daw po, nag-gourmetado. Oh, nag-aamok. Ayun, nung February 14, yung Sputnik na tumira, yung asawa nun, na balta niya, tumawid na sa ibang bahay. So, gulat kami, wala kaming kaalam-alam nun, staying kami nun eh. Biglang tumira, apat, ang tinira nun, Diyos ko, sabi ko sa'yo, buntis pa naman ako sa anak kong babae nun. Pero mo yung hagdan, ang 5 baitan yun, nahakbang ko na isang hakbang lang yun. Oo, kasi iba-ibang pangkat yung tinira niya, kaya siyempre, gulo yun, basta gano'n. Tapos meron din naman pong nagkwento rin sa amin na ang nangyayari naman daw po, minsan nakabiti na lang daw po. Nagbibigay, oo. Yung mga hindi na nila nakakayanan talaga. Kailangan kasi yung mga may ganyang problema, dapat may kumakausap din eh. Siguro kinakausap din nila, paulit-ulit lang, paulit-ulit. Kaya hindi nila kinausap. Pagigising na lang sila, nakabigay. Yung istorya naman ng pagiging dalaw nyo kayo. Ah. Paano kayo naging dalaw? Paano pala kayo nagkakilala? Nagkakilala kami niyan. Nagkaroon kasi ako ng ka-steady sa Sputnik doon, Jello. Ngayon, lumaya, namatay. Tapos, kinuha akong tiga-pamalengke ng Sputnik. Naliligawan ako ng ibang pangkat, hindi pwede. Kaya napunta na ako sa kanya kasi sa Sputnik, kailangan sa Sputnik din mapupunta. Naging dalaw niya na ako. Lumaya na muna ako nanak. Ako si Jojo Kawilan, 65 years old na ako. Kasi yung una ko naging boyfriend, lumaya, namatay. Ngayon, tinawagan nila ako. Kasi alam nila wala akong hanap buhay, di ba? Ginawa nila akong tiga-pamalengke. Tiga-pamalengke ng Sputnik para may kita ko. Naliligawan ako ng ibang pangkat, hindi pwedeng ganun. Kailangan, pag Sputnik ako, sa Sputnik lang din ang mapapangasawa ko. Niligawan niya ako. Paano mo naman siya lolo na ligawan? Nung una, taga-pamilya namin siya. Ngayon, nung makita kong may nanliligaw na ibang hindi ko na pinayagan ng ganun. Doon na nagsimula yun. Na-inlove na yata ako. Mayores ako sa Quezon City Jail. Kaya lang, ayoko rin kasi nung masyadong marami akong inintindi, di ba? May kakosa ako sa kaso. Sabi ko, magbibitaw ako na bilang mayores, ikaw ang ilalagay ko. Mas gusto ko rin kasi yung wala akong inintindi sa mahirap na masarap, mahirap dahil isipin mo, kasalanan mo pa lang. Pero kasalanan ng iba, kasalanan mo pa rin. Kumbaga ang responsibilidad. Ang responsibilidad. Ang bawat kamiyembro po ninyo ay bitbitin po ninyo. Oo, ganun. Nung lagi na siyang pinapirmis ko na siya sa akin. Doon na nagbuntis yan. Pero nung time na manganak siya, nasa Sampaguita na ako. Nabiyahin na kami. Paano niyo po siya kinausap ng mga panahon na yun? Sige, sabi mo na. Sa ganyan, anak, wala nang usap-usap yung nililigawan niya. Wala nang ganun. Mata sa mata lang. Sa mata lang Ganun, makikita. yung mga tiger look ba? Siyempre, mga inmates di ba? Wala nang ligaw-ligawan kami. Hindi niya ako, basta pinaramdam lang niya sa akin na hindi ako pwedeng mapunta sa ibang pangkat. In-invite ako sa ibang pangkat, may birthday yan, nagulat ako, pinasok niya ako. Di ba? Yung mga ganung paramdam ba, anak? Pero hindi siya nanligaw sa akin, ganun lang. Ganun lang. Di ka lalabas dyan, pag di ka lumabas dyan, makakagulo. Parang ganun hanggang naging kami na, yun ah. Tinakot ko. Kumbaga, pinoteksyonan niya kayo. Oo. Hindi nyo nalalaman. Ramdam ko lang, anak, pero hindi siya bumuka na. Hindi ka gaya ng mga ligaw-ligawan ng hindi. Paano naman yung naging buhay mo bilang dalaw kay Lolo? Okay lang naman kasi nung nasa City Jail kami, itinuloy ko pa rin yung ako pa rin ang tiga-pamalengke ng Sputnik. Gaano kayo katagal na laging dumadalaw? Araw-araw na, walang tigil yun. Kahit walang dalaw, nasa gate ako. Oo. 20 years na dyan eh. Tapos iba pa sa City Jail. Kung saan kayo humugot ng lakas na... Kasi bali sa mga na-interview ko po, ilang araw lang po silang dinadalaw nung asawa nila, 3, 2 beses. Nakalembang na. Wala na, hindi na po sila dinalaw. Ako naman hindi, kasi nung nagkaanak kami, hindi mo naman kailangan maglukoy, di ba? Pinakita ko rin sa kanya na ako yung klase ng babaeng hindi... Sinabayan ko siya, kung ano yung sentensya niya, sabay niya ako, di ba? Araw-araw, nandun ako, namimili. Hindi lang kasi sila nag-uutos sa akin, minsan inutusan din ako ng mga empleyado na ibang pangkat, ganyan. Pag binigyan ako, yun, pinabibili ko ng pagkain namin. Kasi, iba yung pinagkakatiwalaan ka ng tao kahit ibang pangkat eh. Kumbaga, nagagampanan nyo na yung responsibilidad nyo kay Lolo Oo. ng asawa. Nagagampanan ko, lahat. Minsan, ako pa tinatawag ng warden doon. Pinabibili ako ng gamot pag inaatake yung warden. Kahit gabing-gabi, tinatawag ako noon. Ako tigabili ng gamot noon. O binibigyan din akong pera noon. Tiwala ng tao ang kailangan para di ba? Ayun, kasi naging 7 anak namin.
Kapatid ng bayo ko yan. Kasi Lolo Boy, Kamatis. Bata pa kasi ako, nasa bilibid na yan. Talagang pag nakakita ng kalabang pangkat yan, gusto tirahan eh. Kaya dyan yata ako nagmahal ng tapang. Hindi pwedeng maagrabyado yung Sputnik. Oo, hindi papayag yan. Kahit nasuntok lang, napalo ng bote, bawi agad yung pag kay Kuya Boyo. Hindi siya mapayag ng gano'n. ganun katindi yung pagmamahal. Oo, totoo yan. Nagsasakripisyo talaga yan para sa pangkat. Hindi ko nakita pero sa pagkakaalam ko dyan sumasalungat sa kanya yan Sa lubsob. Hindi naman pwedeng ganun. Kaya itong si Patuga, pinatahimik niya Kung siya may dating, dapat pinatahimik niya si Boy. Hindi Mas matibay yun isa. Siya tumahimik. Ano, gano'n ba kayo tumagal na sa kulungan bago niyo siya nakilala si Lolo? 87, 88, naging kami na. Hanggang sa mabiyaya ko ng Sampaguita, tuloy-tuloy yun siya nang dumadalaw sa akin. Hindi na siya bumalik sa mga gawain hindi maganda. Hindi na siya bumalik. Nagpatuloy lang siya sa pagdalaw. Para rin sa kanya yun. Nung dumadalaw siya sa akin, lahat naman ginagawa namin doon sa Bilibid. Lahat ng paraan para kumita at magkatulungan kami. Pati sa naging anak namin. Nabaitan naman kasi ito Saka nung time na yun, wala naman dumadalaw sa akin. Ako na nag-ano sa kanya. Saka mabait siya. Madaling sabi, type mo talaga. Tawag sa akin sa Quezon City Del Papols. Kamukha ko raw si Ami Austrian nung araw Kahit nung nakulong ako doon, yun ang tawag sa akin. Kumbaga, na-inlove talaga sa'yo si Lolo. Hello, kayo naman. Paano naman kayo nasadlak sa ganyang buhay naman? 15 years old pa lang kasi ako, palabarkada na ako. Pero nag-aaral ako, may magulang naman ako. Kaya lang, nababarkada ako. Mga barkada ko, hindi naman barkadang kwan Puro may mga kaya rin naman. Kaya lang, siyempre, kami mga kabataan. Pagka may mga, yung bang may isang grupo rin ng ibang kabataan, magulo di ba? Ayun, napapasama na ako sa away. Puro ganun, hanggang sa nakukulong ako, 15 years old pa lang ako, nakaranas na ako makulong. Halos ka parehas kay Lola, no? Kumbaga si Lola, impluensya rin ng barkada. Tapos kayo naman Lolo, ganun din. Yung first time kong makulong, hindi ako natakot sa kulungan. Kasi alam ko kung saan ako pwede magpalagay. Sa Sputnik ako nagpapalagay, kahit wala akong tatakpanan. Dahil, Kay Boy, si Kuya Boy, Kamatis. Kaya nga, lahat ng kulungan na pinasok ko, hindi ako nahirapan dyan. Hanggang sa mapabilibid ako. Kasi kilala nila yung si Boy, kamag-anak ko. meron ba kayong tattoo ni Lolo Boy? Wala. Si Amado. Amado at Chenza. Chensa. Di naman buwang yun Style lang na buwang pero matino yan Tinuyan, nagja-jogging kasi na. Pag nagja-jogging kasi may dalang stereo. Bitbit yung stereo. Di ba? Kaya alakalan nila buwang, di ba? Minsan naka-abito, tapos Minsan naka-Abito, minsan naka-Amerikana. yung rosaryong Oo, ganun. yung pan-display na Kaya akala nila buwang. Tsaka nag-ano yun, may dala pang Bible yun. nag-iikot yun sa Bilibid, dala-dala na yun. Hindi inabot niyo Lolo yung mga digmaan dyan. Medyo, pero hindi na masyado. Medyo Pero kalmado. gulo pa rin na hindi ka pwedeng maglakad doon ng yung ikot ka lang ng ikot doon. Kailangan alerto ka. Kasi anumang oras, tahimik man ang Bilibid, pwedeng magkagulo. Baka mamaya, masaksak ka, sasabihin pa sa'yo, tatanga-tanga ka kasi. Kasi may nangyari doon na may nag-amok na pala. Tapos siya, naglalakad, payuko. Di na hostage siya. Yun, patay pareho, pati yung ng hostage. Pinagbabayol ng gwardiya. Kasi nanaksak na yung nag-aamok Nadamay pa siya. Naglalakad na nakayuko. Alerto. Alerto ka palagi. Base dyan sa mga karanasan ninyo sa pangungulungan at naging impluensya ay barkada-barkada, ano po ba yung pwede niyong ibahagi sa mga kabataan ngayon na po pwedeng mapunta rin sa landas po na dinanas po ninyo? Sige, si Lola mo. Ako naman, simple lang, maigsi lang. Yung kung mababarkada sila, pipiliin nila kung dadalhin sila sa tama o mali, di ba? Ang sa akin, yung mga kabataan ngayon, huwag silang padalas-dalas ba tawag doon? Huwag masyadong mainitin. At saka yung mga barkada ay piliin din nila. Diba kung dadalhin sila sama-sama, iwasan na nila hanggat maaga.
Kung meron man silang iniidolo na may masamang ginagawa, na-idolize nila, parang ganun, huwag na nilang gawin. Mas maganda yun, gumawa na lang tayo ng mabuti. Para hindi na nila maranasan yung katulad ng mga naranasan natin. Kung alam mong ganun yung environment, di ba? Umiwas ka, pwede naman nak, di ba? Kung alam mong hindi mapapaganda para sa iyo eh. Kasi kagaya ko, akala ko magiging maganda buhay ko, no pala hindi, di ba? Kasi yun ang environment kong inabutan dun eh. Kaya ang magiging payo ko lang, kung ganun din yung mga environment na aabuti nila, tignan din nila kung mapapaganda o mapapasama sila. Kasi para din sa kanila yun eh. Kasi ako, no, yung mga talagang kababata ko, magaganda na buhay, marunong nga na sa Amerika na eh. Kaya lang ako, nalihis, napasama sa iba. Hanggang sa nakagawa na ako ng mga mali. Para sa mga kabataan, dapat talaga, kung alam nilang mali na, huwag na sila sumama para maiwasan na yun. At saka hindi na sila mahirapan na katulad ng mga dinanas ko sa pagkakakulong, ang tagal, sipin, mas mahaba yung nilagay ko sa kulungan. 15 years old pa lang ako, naglalabas-pasok na ako. 2007, nung lumaya ako, saka pa lang ako tumahimik. Di ba mas mahaba? Umiwas na sila yung mga kabataan sa gano'n para hindi nila maranasan yun. Yung mga babaeng may asawa sa loob, kaya kasal kayo, kaya hindi. Padaman nyo at tunay yung pagmamahal nyo sa mga preso. Kasi pagka lumayay at nakita nyo nagbagong buhay yan, magiging proud para sa inyo yan. Yes, hindi kami nag-iwanan sa ere. Hanggang ngayon, when and where shall I die? Ito na anak namin. Lahat yung gawang bilibid. Maniniwala ka ba anak, nanganganak ako, dinadala ko yung sarili ko sa ospital, wala akong kasama. Magugulat na nga lang tatay mo, nadalaw na ako eh. Kasi pinapasok ko sa kanya, siya naglalaban ng mga lampin ng anak niya. Napakahirap, Jello. Ang hirap ng dinanas ko. Kaya lang tiniis ko lahat yun kasi mahal ko eh. Tapos may anak na kami, di ba? Kasi ganun din eh, iiwan mo eh. Sino ba agrabyado? Di naman siya, ako rin. Kasi iiwan ko siya, dadalhin ko yung mga anak ko. Ako rin siya magsasaper, di ba? E di, steady ako sa kanya. Kung gaano kahaba yung sentensya ni Lolo, sinabayan mo. Sinabayan ko siya, hindi ko siya iniwan. Grabe yung sakripisyo mo, Lola. Kasi kinaya ko nga eh, kakayanin din nila kung talagang gugustuhin nila, di ba? Ano mo, katulad yung kung may anak rin lang sila, mas gugustuhin pa ba nilang ipakisama sa ibang lalaki yung magiging anak nila, di ba? Mahirap. Lalo na kung lalaki yung magiging anak mo. Kasi marami akong kaibigan na ganyan eh, iniwan yung mga asawa nila, lalaki yung anak, ay ngayon, binubugbog yung anak nila ng lalaki, di ba? Hanggang yung isa nga, napatay na ng babae. Dahil lagi raw binubugbog. Di ba, ang hirap? Kaya, steady ka na lang kung, di ba, total, diyan ka na nag-umpisa eh. Kasi every Sunday, nagsisimba kami, ganyan. Basta nagkakaroon kami ng problemang hindi namin makakaya. Talagang wala tayo ibang tatawagin kundi nasa taas eh, di ba? Tapos hanggang sa pumasok pala kami ng kursilyo yung dalawa. Nagkursilyo kami sa jail, ako sa jail. Tumigil din kami sa simbahan ng ilang araw, doon kami mag-sharing, gano'n, yung mga ano mo rin sa buhay-buhay, ganyan. Tapos yung pinaka-den, yung iiyakan na, tulunan lahat yun. Hindi nga kami nag-iwanan. Ginabayan din kayo ng Panginoon ng Diyos. Oo. Kasi ito ako hanggang ngayon, buhay pa rin. Dahil sa kanya. Kanya. Kahit na nahirapan tayo sa buhay, sa mga pinansyal na problema, nananalangin pa rin ako at lumalapit sa Panginoon. Alam ko darating ang araw na matutulungan niya ako. Alam mo nga, yung 7 anak namin, lumaya siya, puro taon eh. Napagtapos pa nga yung iba. Kumbaga nakita rin ng Panginoon Diyos yung sakripisyo nyo. Talaga. Kaya kahit pa paano, maayos din po yung buhay nyo. Pasalamat pala talaga tayo sa Panginoon Diyos. Hindi kami pinabayaan. Malaking Blessing. Blessing na binigay para sa inyo. Binabati ko nga pala si Joel Capones, yung aming supremo. Commander Tune, Commander Tico, Commander Jello, lahat po ng umaten ng anniversary nung May 1. Maraming salamat sa mga blessing na binigay nyo. Huwag na kayo makakalimut tumawag sa taas, mga kakosa. Shout out, Michael Tetet! Shout out, Tosa! Nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos. Ito ako, buhay pa. Kahit marami ako sakit, alam kong nasa akin siya. Para patuloy akong mabuhay para din sa mga maliliit kong apo. At saka sa mga kakosa kong mahal, happy anniversary na lang sa atin lahat.